Yan, at welcome back po sa aming channel. Yan, at for today's vlog si Isabel ay mag-a-attend ng children's birthday party sa Martinsville. Kaya ilang minuto papunta doon? 25? Malayo na yun. 30 minutes yan away sa Saskatoon. Lampas siya ng North Coast po. Yan. Hindi ko alam. Basta 25 minutes. Di ba may plano sana tayong pumunta doon kasi meron dong bubble tea ng Oo, pero meron lang naman pala dito sa malapit. So di na kami nakapunta. Sa Al's Kitchen, oo. Kaya ngayon pupunta kami doon, hotel yung pupuntahan. Yeah. Then pagkatapos pupunta kami doon sa nag-invite sa amin, Fiesta daw ng Bohol. Yan. Sineselebrate nila dito. Yan, every year sineselebrate daw nila yung kapiesta ng kanilang patron ata doon sa lugar nila. So nagkataon ngayon Saturday, tamang-tama, ano? Ang ganda ng panahon. Very unexpected yung yung Fiesta ng Bohol today. Though dati na siyang ini-invite, pero yung parang nakalimutan, tapos yesterday sinabihan ka na pumunta tayo, di ba? So lahat yan pagbibigyan natin. Parang lahat yan. Kasi summer, grab the opportunity to mingle, go out, do something. So kapag may mag-invite, kung kaya, go. ganun talaga dito sa part ng Saskatchewan. Dito sa Canada pag panahon ng pag ganito ng panahon, pag grab the opportunity lahat pag to mingle, yung gala, do something. Tapos Isabel, show your shoes. Kasi ang theme ng birthday party is Jordan. So wala tayo niyan. Syempre yung anak natin meron. Yung nanay, dahil shoes lang from Walmart. Ako wala akong Jordan, totoo lang. Kung makasa totoo lang, wala akong Jordan, lahat skate shoes ang nandiyan ko. Oh yeah, sige, okay, ready na siya. Ano po yan, baby? Ano po? Show your shoes. No, okay, no. So yan, at let's go at pumunta na tayo ng Martinsville at stop it daw. Okay, we're going. Let's go. Baka malit tayo, sayang. Sayang. It's 3:13 na, so let's go. Para let's go. Stop it. Yan, at nandito na kami Canalta Hotel. Dito sa Martinsville. Yan. First time namin dito. Dinadaanan. Papunta ng somewhere. Papunta ng meron diyang ano yung tawag doon? Basta parang farm na pinupunta natin. Yung youth farm, corn maze yan. Papunta doon ata. Diretso. May nakita na kaming mga pumasok na naka-Jordan themed na outfit. So, pasok na tayo? May 15 minutes pa naman tayo. Dito muna tayo sa para maka-first na tayo. Sige tuloy. Tara na, Bel. Para makagetting to know each other. Para makapaglaro na si Isabel. Wala naman tayong kilala sa loob. Ang kilala lang namin is yung parents ng celebrant. And syempre, yung asawa ni pambansang realtor, si April. And si Ate Brel. I don't know. Basta si April, sabi niya papunta na sila. Yun lang. Tapos mag-hi-hi na lang. Parang pag nagde-drive tayo ng malayo-layo sa Saskatoon, nakakatuwa. Para siyang small town. Mamaya ikot-ikot tayo pag Pwede rin. Pero tayo pestahan pa yung pupunta namin after nito Kailan ulit? Okay, see you guys. See you. Fly high, butterfly. Paru-paru. Isabel. Dance. No. Nene, paru-paru ji. Nene, Isabel. Lock in. Bray, si ate. Okay, ready? 1, 2, 3, and go! Happy birthday, Chandler!
22 boys, round of applause. Thank you. Kita po. Sir, do you think you can beat the 30 points, our top scorer? I'll try. Okay, just try. Okay, ready? Where's the 30 points? 30 points. Oh, si Kuya. Okay, so ready? Sir, 31 pataas. Okay, ready? Apa, pwede niyo hawakan yung mic. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Happy birthday, Chandler! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Happy birthday, Chandler. 11 points. Wow, not bad. Who's next? Very simple, sir, right? Simple lang, simple. Ready? 1, 2, 3, go. Happy birthday, Chandler. Get out! Oh. Okay, Lola, you're next. Pangalan po. Si Lola Ellie. Ang gwapo naman ni Lola. Ang gwapo naman mga Lola dito, no? Lola, sir. I-greet ko lang ng happy birthday si Chandler. Gayahan niyo lang po ako. Ganito lang po Happy birthday, Chandler. I love you. Happy birthday, Chandler. I love you. Ganun lang po. Ready, go. Happy birthday, Chandler. Yeah, thank you very much, Lola. Lola, ito ang Rivera. Go. Wow, Miss Universe. 26, 37, 7. Should I say it again? Okay. Next, contestant, the viral. The viral is Catherine Bernardo. Together with her daughter. Left side. Split. Okay, and the one, last but not the least, the most popular ex of Coco Martin. Right, Coco Martin, ex sa'yo, di ba, Coco Martin? Si Mga Salvador. Okay, last but not the least, please welcome Miss Mga Salvador! Wow! Ano ko yung arigato gozaimasu eh. Ano na sa'yo? Puro sa'yo ito sa akin.
The next day. So yan ano, nandito kami sa Midtown. Kahapon hindi kami nakapag-vlog masyado. Kasi after nung sa birthday party, pumunta kami dun sa Fiesta ng Bohol. Kwentuhan na lang. Yan. So ngayon, nandito kami sa Midtown. Shopping si Mrs. Nakaisa na? Ito sana yung gusto ni Mrs. Ito? Kaso? Pangit yung pakahangay nila. Baka hindi maganda sa katawan ko. Kain mo na, Bel. Kain mo na. Baka malasit. Hello. Oh my God. I know. You're up. Yes. Ano? Gusto mo pumunta ng Michael Kors? Yan. Bel, come here. Ha? Oh, halika na. Kain na. Hindi na po Wait your turn. Pretzels ka, baby? Ha? Opo, Ha? wait your turn. Gusto niya kasi yung Napolitano. Sarap yan. Hello, hi. So yan ano, at itong, kung hindi nyo alam, itong Midtown Mall, ito yung pinakamalaking mall sa Saskatoon City. But it's enough for me. Yeah. Kapag matagal ka nang nakatira dito, okay na to. Yeah. Pagod na nga ako. Yeah. Bihira kami pumunta dito kaya si Isabel kung ano-ano ginagawa. Itong, si Isabel, Diyos ko, halatang hindi sanay. Bel. Opo. Excited siya sa escalator. Oh my gosh. Smile. Smile. No? Gusto niya kasi, ito kasi Mr. Pretzels, Dito tayo. masarap. Oo. Nung nagbakasyon kami dito, yan yung lagi binibili. Oh, sige. Okay. Oh, Ben. Si Isabel, Excited kasi masyado, ang dami yung nakikita. ang dami niya nakikita, pati yung ano. Bakit tayo bihira pumunta dito sa Midtown? Kasi wala naman tayo bibili. Mas gusto namin doon sa maliit na mall, sa Center Mall. Kung dati noon, sanay kami sa malaking mall. Gusto namin Oo, malaking sa mall. Toronto, ano? Dito pagod na ako sa malaking mall. Bel, Kaya itong isa tuloy, going gaga. Parang sabi niya, naninibago palagi. nagpa-picture dun sa mga ano, dun sa mga ano bang tawag dun? Ano tawag dun? Manikin. Manikin. Napolitano. Masarap tong Mr. Pretzels. Gustong gusto ni Isabel. Look at that. Mainit pa? Siyempre, bago luto eh. Can I taste? Sarap. Sarap yan. Napolitano, no? Hindi. The best. Hindi. Ang laki. Kasi laki ng face ko, oh. Pupunta pa tayo sa food court. Siyempre. No. Pero mamaya na, okay na muna itong merienda. Hindi kasi yung bata, hindi pa kumakain. Okay. Nakala ko titingin ka na ng sapatos eh. Pagkatapos natin doon. I want the cotton candy one. Cotton candy, mamaya, pakakain. I want the cotton candy one. Sarap no, ang init pa no. Masyadong busy ang store. Maganda mo busy ah. Mabal. Tapos yung friend namin, andun, busy. Fresh kasi ginagawa. Mabal ah. Sabi. Tapos meron silang maraming option, oh. Yung may hotdog sa loob, may cheese. Yung tawag nun, may hotdog sa loob. Cheese dogs, di ko alam. Oh, pretzel dog. Yung bite size. Pero ito pa lang, okay na to. Oh my God, paano ba ako ng pila? Biglang humaba yung pila. Bel, ay dancing. What's that? Oh, hindi ka. Oh, Oh, eat it. It's hot. it's hot. Bagong luto. Can I try it?
Okay, let's see. Ano yan? Cheese? Cheese, mas masarap yung may hotdog. Ah, yung sausage. Hindi na, get mo na, get one. Mahulog. Oh, hot. It's hot. Oh, papa muna. Mas masarap yung may hotdog. Okay, go ahead, correct. It's a dog. It's a potato. Toy dog. Come on. Saan mo gusto dyan? I don't know. Para kay Isabel. Anong gusto? Ha? What do you want? Pansit na lang kay Isabel, ano? Or rice? Ako ano? Pansit lang siguro ako. Oh. Hi, can I please get that, that noodle? I'll have the combo one, yeah. For the veggie. What's that, Belle? Ha? Strawberry? Ano order mo? Pansit. Yeah. Paborito ni Isabel. Favorite. Pansit. Pansit. Paborito yan. Ako naman, ito naman yung order ko yan. Bourbon chicken. Tapos vegetable yan. Bihira kami mapadpad dito sa Midtown Mall, ano? Kasi yung malapit nga sa amin, yung Center Mall. Okay na kami doon, Market Mall. No? Agree. Kaya si Isabel kanina, amazed na amazed na amazed, malaki yung mall. Samantalang sa... kasi dito dali, pag shopping ka talaga. Oh. Mamimili na ko ano-ano. Hindi naman kayo mahilig sa shopping, more on food. Yeah, after namin kumain bibili ka ng sapatos, di ba? O titingin po na. Titingin ng sapatos kasi para nga sa summer kasi maganda ng panahon no? Wala na din naman talaga akong shoes. Ang shoes ko isa lang last year. Laspag na po siya. Kaya bibili naman ako ng isa lang ngayon para this summer. That's it. Hindi ako mahilig sa shoes. Isabel. Baka sapatos rin ni Isabel. Tumingin tayo. Jordan na naman. Kasi kahapon yung inatinda naming birthday, yung team niya is Jordan. Yan. Buti na lang si Isabel ay merong Jordan. Annabel, no? Nag-enjoy ka? So, after nga nun, bumunta na kami dun sa piyesta ng Bohol. Ang Bohol pala, 1 month pala sila nagse-celebrate ng piyesta nila. From May 1 to 31, ba? Napakahaba ng piyesta nila. Pero yung pinunta namin piyesta kahapon, piyesta ng patron nila. Nakalimutan ko lang kung anong patron nila. Yan. So, palagi sila naghahanda taon-taon. Yan. Pinadalan pa kami ng lechon. Kaya mamaya dadaan kami ng MOA, mag-ano ako. Lechon paksiw. Yan. Lechon paksiw. Bibili ako ng Mang Tomas. Yan. Para masarap na naman ang ulam ni Isabel. Isabel. Yummy. Dito sa Saskatoon maaga nagsasara mga Sarado. Sarado. Sunday kasi nakalimutan natin. So baka hindi po makabili ng shoes. Hello down there. Si Isabel, tuwang-tuwa Bel. Itong H&M sarado na. Alas 5 pa lang. Magsasara pa rin yung Pero yung sa baba ata Yung sa baba. Yung sa baba bukas pa. Let's go! Tuwa si Isabel Yan ang sinasabi. Nakakita ng wow! Jordan 4. Yan ang sinasabi. Bel? Kasi pag tinatamaan siya ng ilaw parang nagiging may purple na kulay. Aba. Ito. Yung nanay dapat Ito yung sa kanya. Saan yan? Nasaan yan? Ayan. Titingin kami ng nito. 4 lang kasi ito size 4.
Ano yan, Day? Na-hold up na naman. Na-hold up na naman tayo ng bata. Hindi para kasi pa may mangyayari pag natatamaan. Nagtatanong ako ng 7.5 kasi ito, nagtatanong ako ng 8. Yan. Stand up nga ni Isabel. Sabi niya pati ayaw Ang cute niya kasi, na no? luma niya dyan. Ha? Ayaw niya na daw dito luma niya, sabi niya. Patingin, Will. That's cute. Ang pangbubudol sa amin ni Isabel. Okay? Oh, nagtatanong pa kami ng ano. You have other size. Yeah, sorry, I just gotta scan. Okay. Mama mo, Walmart. Oh, wow. We're gonna put this So ito, Jordan din to. Pero kasya pa to sa kanya. Ayaw niya na daw Ha? niya, ibalik niya daw. Ay, grabe. Uy, wag. Ito mo na gagamitin mo, uy. Come on. Put back na sa box. Yeah, we're gonna pay for it. No. is it big? Let's go na. Bayad na, bayad. I like it. You like it? Okay, let's go. Let's go. Isabel. Happy. Happy with Jordan? Huh? Wow. Size 8? Size 8, yes. Another Jordan. Isabel, happy? Okay. Okay. Catch me to the air. You catch me to the air. So, yan ano, naisahan kami ni Isabel ng Jordan na yun. Magkano yun? $91 din. 84 kung wala pang tax. Oh. 89, 84, 80 plus. It's okay kasi nung nakita ko siya, alam ko agad na bagay sa kanya. Tapos yun, hindi ko naman alam kung anong tatak yun. Sabi niya Jordan. Look at this rubber ducky. Yeah. Oh, yeah. Dapat si Mrs. ang maghanap ng sapatos. Yun sa kanya, Samba. So, hanapin ko na lang mamaya sa online. Magkano yun? I don't know. Ayan. Tingnan ko na lang mamaya sa Adidas. Ayan. Nandito na kami sa Walmart dahil dito at tumingin kami ng gatas ni Jik. Eh wala. Buti na lang nakakuha kami dun sa Shoppers. Sa Shoppers talaga meron pero mahal. $44. Dito sa $41. Pero dito sa Walmart, $34. May difference din. Just one. Tapos meron pa kami bibilin at tapos na ang araw natin. Magsisimba kami mamaya. Yun. At ano naman, meron naman si Isabel nabili eh. Yan. Ako meron din. Look at this ball. Mang Tomas para sa ulam mamaya. Lechon paksiw. Yan. But can I have this one? Ha? You have that one, baga? Igwa ka na kayan? Igwa ka ba? Kaya hindi mo lang kinakawatan garo. Can I have this one? So, yan at nakauwi na kami. Medyo naging busy yung araw namin ngayon. Busy ba yun? Pumunta tayo ng Midtown, naganap tayo ng gatas ni Jik. Pumunta pa tayo ng Walmart, tapos nagsimba. Yan. And kinakuya. Yan, kinakuya. Yan. At bago namin nga tapusin ang vlog namin, si Daddy Lo, si Tito Ellis Hopya. Yan, may binigay sa aming itatry. Ito daw ay bagong product niya, Spanish bread with coffee filling. Coffee flavor filling. Yan. Ewan ko, hindi ko alam. Sabi ni Daddy Lo, i-try daw namin. Yan. Ito try namin. Sige, i-try natin nga ito. Buksan mo na. Ubi to eh. Daddy Lo, niloloko kami. Ubi to eh. Baka ube, hindi mo lang narinig. Baka ibis na ube ube, filling. coffee. Ube. Sige na, buksan mo nga yan. Pakita mo sa kanila. Ube. Ube. Ang rinig niya, coffee. Kasi kahapon, nandun nga kami diba sa sa birthday party. Sabi niya, bagong product ko yan. Sabi niya, yan yan. Kaya pala sabi ko, Pop Daddy Lo coffee. Umuuna lang siya, ube. Ube pala. Sorry Daddy Lo si Tito Eli yan. Tatay ni Mami April. Ang lambot. Bagong ano niya, product niya na hindi pa niya tinitinda ata. Kaya pinatikim muna sa atin kung pwede daw
Ibenta-ada. Tanungin ko nga si Daddy Lo. Tanungin ko nga si Daddy Lo kung pwedeng pandikoko. Marunong kaya siya? In fairness, ito guys, binigay niya to sa amin kahapon sa party. Sa party, yung birthday party niya. Tapos, siyempre, di namin nakain kasi busog na. So, minicrowave ko siya ng 15 seconds lang. Pero, ang lambot-lambot pa din. Ano? Tapos, sorry kasi ang rinig ko coffee. Ube pa lang. Masarap to sa coffee. Busy, masarap to sa kape. Busy kasi kami kahapon. Ngayon, kasama pa kami dun sa mga palaro, di ba? Happy birthday, Chandler. Happy birthday, baby. Happy birthday, baby. Si Isabel to. Si Isabel may kinakain rin. Galing sa Mr. Pretzels. Ang tawag dito. May cheese sa loob. Ang lambot. So Daddy Lo Kasi may ibang bread na pag isang araw na, tapos minicrowave mo, parang, alam mo yung parang luma na. Ito hindi. Ito parang bagong ahon lang sa. Kasi bago bagong gawa na ito kahapon. I think I need coffee. May kulang tuloy. Oo nga. Dahil naman Bibili kami pag nilabas niya na sa market. Bibili kami ito. Ube siya Spanish bread na ube ang palaman. Hindi coffee. Hindi coffee sorry Yeah, yours have cheese on it. Yeah. Ayos. Ano kaya kung magtimpla ko ng kape? Sayang pa ubos. Wala na, ubos na dalawa. Magtimpla ko. Pero okay. Yan. Gusto ko kape. Thank you Daddy Lo sa patikim nito Pag nilabas mo sa market, syempre bibili kami. Ang pangit ng camera mo, di mo lang nagpo-focus. Front cam kasi I yan. want to taste me, baby. Gusto daw i-taste ni baby. Come here. Baba ka po. Sige. Ito kasi anak namin, ang hilig na sa pretend play. Ang galing ng imagination. Come here. Ito si baby mo. Baby wants to taste. Okay. Yummy? Yummy daw po. O say goodbye everyone. Goodbye, everyone. Bagong ligo. Sabi mo, be safe. Be safe. Boop, boop. Wee, wee. Ang galing niya magsabi ng ganyan. Dali, pupup, Hindi kasi sa baby niya nagpe-pretend niyan. Kasi nagpa-potty train na siya. Potty train. Yung baby niya pinapotty train Every niya. time magsasabi siya, Mama, washroom, tatanungin namin, wiwi o pupup. So bye-bye. So thank you for watching. Say thank you for watching. And Daddy Lo, thank you sa patikim. Sabi, thank you for watching. Thank you for watching. Boop, boop. Naisang kami kanina, Naisang kami dun sa sapatos. Boop, boop. Dapat nanay niya lang ang maghahanap. Iba yung nahanap sa kanya. Sabi ni Isabel, wala naman nga akong pinili, kayong pumili naman. Kasi Diba? pakakita ko dun sus talaga, siya agad ang naisip ko, sabi ko, cute to sa kanya. Ay, sabi niya kasi gusto niya na. Ayaw na nga suotin yung isa yung isa niyang Jordan ayaw na suotin. My flower. Oh, yung flower mo, opo, naka-display na. So yun, at thank you ulit sa panonood. And Mama? see you ulit sa mga susunod naming vlog dito sa Saskatoon From City. the garden? Bye-bye! Say bye-bye. Like this. Beautiful eyes. Your sweetest smile. Boop, boop. Wee wee. Boop, boop. Wee wee. Baby. Oh, sige na.